Post lang natin to ng kaunti guys. Minsan ito yung sira. Ayaw na mag-contact. Dito guys. Ayaw pa rin gumana guys, hindi pa rin nag-ilaw. Proceed tayo next steps guys. Okay na yung first steps natin.
Ito yung sira guys, ayaw mag trigger. Maghanap tayo ng ipalit nito, papalitan natin to. Tingnan nyo nito guys sa next vlog natin.